once again, this is Danny Biker and welcome back to my channel. Ayan, so kung di ka pa nagsusubscribe, don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka sa mga videos na i-upload ko soon. Ayan, so for today's video, kung nakikita nyo naman, so hindi tayo magbabike today. And nandito tayo sa Tagaytay. Staycation muna tayo. So, we'll have a quick tour of this house. Actually, itong bahay na to ay binibenta. So, mamaya pag nakita nyo yung bahay, sa mga interested, pwede nyo i-contact yung link sa baba. May contact number dyan sa baba. And meron din dyang Facebook link kung saan pwede nyo kontakin for those who are interested na magkaroon ng gantong bahay. Ito mismong bahay na to sa Tagaytay. Place na to actually ay sobrang lapit lang sa Rotonda. So paglabas ng village na to ay Olivares na. So ganun siya kalapit talaga sa mga pasyalan and all. Sobrang perfect talaga sa mga gustong magkaroon ng bahay or property dito sa Tagaytay. And take note, it's an executive village. So ayan, let's have a quick tour. Tutur ko na kayo. Andito din yung mga friends ko. So thank you so much kay Ma'am Paula and kay Sir James kasi libre yung pagstay namin today dahil sa kanila. And please like JP's account. Ilalagay ko dyan sa baba. Please like and share nyo na din. I got broads in Atlanta, just to lean the family, credit cards and the scammers, getting no licks in the van. Ayan, so start na tayo. So itong bahay na to, merong 6 rooms in total. So ganito siya kalaki. Actually, yung likod malaki din. And then, ayun. By the way, dito nga pala si Sir Von, ang bagong kasal. That's the reason why we have this staycation. Kasi umatid kami talaga ng kasal. Ilang living area. So, ayan. So, ito yung living area nila. Actually, pag binili nyo tong bahay na to, fully furnished na siya. So, kasama na lahat ng mga gamit. And, bagong renovate din siya, bagong pintura and all. Kung makikita ninyo. Ayan. So, dito. Ayan. So, ito yung receiving area nila. And dito naman, syempre, yung dining area nila. So, sa dining area, may TV. Para at least, kung gusto manood, ganyan. So, may round table na malaki. Good for 6 persons. Ayan. Meron din sila dito parang bar area. Bar area kung gusto mo mag-wine and all. So, ito, dala-dala namin tong tubig na to. Ayan. And then, after this bar, syempre may kitchen dito. Ito yung kitchen nila. Sink. And then, lutuan. And then, ito. With all these things. So, dito yung mga friends ko. Kasama ko. Yan si Hannah. Yeah, so Besties natin yan. indeed. Bagong kasal, Ma'am Chari. Ayan, ang mga bagong kasal. Shoutout kay Ma'am Jing. Sobrang supportive, nagka-camera. Sige, pakishow ang face. Yan. So, dahil sa kanila, kaya kami nag-staycation talaga. Yung camera woman right now. Yes. Okay, she will remain unknown. Balik ka na dito. Siya. Ayan. Hannah! Mga kasama natin today. And medyo mag-i-invade tayo. So, ito yung first room. So, nandito yung nagpatuloy sa amin. Actually, mukhang biker yung may-ari ng bahay. Kasi look, may bike doon na carbon, giant. So, ito yung first room. Actually, ito malaki na siya. And it comes with a CR. Yes, may CR po dito. Ayan. Meron ding may closet. May walk-in closet. There you go. Ayan. Yan yung walk-in closet. May salamin. Shower. And then, yan, CR and all. And then, merong salamin dito. Then, may aircon. Of course, may blinds. So, tingnan natin kung anong meron dito sa taas ng blinds. Ayan. May mga pahalaman. Hi, Ma'am Jowa! Hi! Ting second room. Hi! Kaway naman kayo, mga besties natin dyan na magaganda. Mga single ladies. So, ito yung second room. Actually, pare-parehas lang naman siya ng itsura. Except dun sa master bedroom mamaya.
Ayan. Hi! Siya yung video natin kanina. May shower. Ayan. May pa-bidet and all. Bawat room may CR. Yes. Ano masasabi mo kung gusto nilang bilhin to? Yeah, if you wanna buy it, it's very convenient and very nice. Yes. Ayan. So, akyat tayo sa second floor. So, from here, itong pasok mo dito sa room na to, right side, pag akyat ng hagdan, dito yung, ayan, veranda. Sobrang ganda. Green grass grow, puro halaman. Ayan. And I'm gonna show you yung pinaka-master's bedroom. Tingnan natin. Tcharan! So, here's the master's bedroom. Ayan, sobrang laki niya, guys. Ayan. Sobrang spacious. Ayan, oh. Grabe. And, puro carpet. Yung napapansin nyo. Tapos, nandito. Meron ding... Ayan. Nice. Tignan nyo yung CR. Sobrang laki. This is the CR. Grabe. Sobrang laki, oh. Ayan. Laki ng walk-in closet. Fully carpet. Ayan. Lagyan ng mga shoes. And all. And there. Grabe. Sobrang laki ng master's bedroom. Tingnan nyo naman ito. Sure! May pa chandelier.